Lihim na mayaman. Kabanata 475. Paano ito posible? Tinawagan ni Alexander yang si Chris sa isang tawag lang sa telepono. Hindi ba siya isa lamang hulagan na sinubukan ng lahat ng kanyang makakaya para magkaroon ng relasyon kay Chu Shongshun? -xion? Kahit na ang pinuno ng isang malaking taiko na tulad ni Chris ay maaaring ipadala kung gusto niya. Sino ba talaga si Alexander Yang? Tumayo si Chris sa harap ni Alexander Yang at yumuko na may hamak na mukha. Ang eksenang ito ay lubos na nagulat kay Alexander Docho. Nakita ni Alex Docho si Chris mula sa malayo sa isang trade meet. Sa trade meet na iyon, pawang mga mayayamang negosyante na may net worth na isang bilyon, kasama na ang mga amo ng iba't ibang malalaking korporasyon si Chris ay may mapagmataas at walang malasakit na saloobin sa mga taong iyon. Kahit sinong gustong makipag-usap sa kanya ay makakaramdam ng matinding pressure. Ngunit ang isang mataas at makapangyarihang ulo ng isang tycoon ay talagang ibinaba ang kanyang ulo sa harap ng isang hindi kilalang menor de edad na karakter. Ang paglalantad ng gayong mapagpakumbaba at magalang na pagpapahayag. Ito ay talagang hindi kapanipaniwala. Naka-apekto na ito sa pangunawa ni Alexander Docho. Hey, who the hell is this old man? Nagdadala ng mga bodyguard at nagpapahangin. Tinitigan ni Alexander June si Chris na may malungkot na ekspresyon. Hindi mo talaga alam kung ano ang makakabuti sa iyo. Ikaw ba ang katulong na hiningi ni Alexander Yang? Matanda ka na, gusto mo pa rin magpanggap. Haha, -ha. I thought you will call some big shot over. Kaya tinawagan mo ang isang masamang matandang lalaki. Si Alexander Bing ay tumingin kay Alexander Yang na may paghamak at sinimulan siyang kutsain, ang basura ay basura. Gusto mo pa bang tumawag ng mga tao upang ipakita ang iyong mukha? Hindi mo ba nakikita kung anong uri ng tycoon ang aking ama? Nakakatawa talaga itong siyang na ito. Tinawag niya ang isang 50 anyos na dayuhang matandang nakasuot ng salamin sa pagbabasa. Dahil lang sa pinangungunahan niya ang ilang bodyguard na nakasuot, naisip niya na isa siyang importante. Baka artista siya, lalong naging mayabang si Yin Bing at ang kanyang kapatid. Napatingin naman sila kay Alexander Yang na parang nagbibiro. Sa kanilang opinyon, si Alexander Yang ay puro biro sinusubukan niyang makuha ang atensyon ng lahat. Tinatawagan ng isang tao sa harap ng kanyang ama, si Alexander Docho, na isang big shot sa black and white. Nagpapakita ng sarili, hindi ba't naglalaro lang ito ng malaking kutsilyo sa harap ni Guan Gong? Director Yang, itong dalawang taong ito. Kailangan ba natin silang harapin? Pinaikit ni Chris ang kanyang mga mata at tumingin kay Alexander Bing at Alexander June. Tumahimik kayong dalawa. Biglang nagalit si Alex Dotcho at pinagalitan sina Alexander Bing at Alexander June. Humihingi ng tawad sa matandang Mr. Chris. Kayong dalawa mga tanga. At saka, ako mismo ang magpapatupad ng batas ng pamilya. Bakas sa galit ang mukha ni Alexander Dotcho kinihiling niya kay Chu Shongshan na irekomenda si Chris, ngunit naroon si Chris, at kinukot siya, siya ng kanyang mga anak. Nagalit siya kay Chris, kaya paano siya magpapatuloy na manirahan sa Hong Kong sa hinaharap? Dad, kilala mo ba itong matandang ito? Ano Chris? Tay, kanino mo kami gustong humingi ng tawad? Si Ying Bing at Alexander June ay mukhang nagulat at nalilito. Hindi nila maintindihan kung bakit biglang nagalit ang papa nila. Dahil kaya sa tinawag ng matandang si Alexander Yang. Ito ay imposible. Si Alexander Yang ay isang bumpkin mula sa ibang probinsya. Paano siya magkakaroon ng ganoon kalakas na puwersa sa Hong Kong? Paano niya makikilala ang isang taong kinatatakutan maging ng kanyang ama? Lalong naging pangit ang ekspresyon ni Alex Docho. Lumapit siya at sinampal ang mukha ni Alexander June. Tumahimik ka nga, ang sampal na ito ay nawala ng bantay kay Alexander June. Tinakpan niya ang mukha niya ng maling ekspresyon. Matapos turuan ng leksyon ang kanyang anak, si Alexander Dodjo ay naliligaw. Tumingin siya kina Alexander Yang at Chris at nakaramdam ng matinding pressure sa kanyang puso. Sa sandaling ito, tumingin siya kay Alexander Yang at naramdaman niyang hindi maarok ang lalaking ito. Naunawaan na niya na si Alexander Yang ang tunay na host ng kaganapang ito. Siya ay isang taong hindi niya kayang masaktan. President Yin, Old Mr. Chris, hindi ko na kailangan pang ipakilala sa iyo. Formal na kitang ipakilala sa taong ito sa tabi ko, Alexander Yang at Direktor Yang. Seryosong sinabi ni Chu Xiongshan, Mr. Chris, siya ang ahente ni Direktor Yang sa mundo ng negosyo. Isipin mo ang pagkakakilanlan ni Director Yang. Tinapos niya ang kanyang pangungusap. Namutla ang mukha ni Alex Dutcho at may mga butil ng pawis sa kanyang nuo. Si Chris ay isang subordinate lamang ni Alexander Yang. Hindi nakakagulat na pinalitan ni Chris ang pangalan ng Hong Kong Latin Group bilang Yang S Group. Si Alexander Yang ba ang amo sa likod ng kamakailang baha sa Hong Kong? Sa sandaling ito, naging berde ang bituka ni Alexander Docho sa panghihinayang. Gusto niyang sampilan ang sarili ng dalawang beses. Bakit niya sinaktan ng Buda na ito dahil sa kanyang anak na lalaki at babae? Director Yang. I'm sorry. Ako ang nabigong makilala ang Mount Tai. Hindi ko alam na ikaw pala. Namula ang mukha ni Alexander Docho. Binago niya ang paraan ng pakikipag-usap niya kay Director Yang at agad na humingi ng tawad. Napaawang ang mga labi ni Alexander Yang, ngunit hindi siya umimik. Ang ngiti ni Alexander Yang ay labis na natakot kay Alexander Docho na ang kanyang puso ay nanginig. Ang kanyang likod ay basang-basa sa malamig na pawis. Bigla niyang naramdaman na hindi tao ang kaharap niya, kundi isang higanteng dragon na mababa ang tingin sa mga langgam. Ang walang malasakit na aura na ito ay lalong nawala ng pag-asa. Younger brother Chu, ako, I was wrong in this matter. You, help me and old Mr. Chris Yang beg for mercy. Panik na sabi ni Alexander Dodgeo. Sinabi ni Chu Shongshan, President Yin, sasabihin ko sana sa iyo kung sino si Mr. Yang. Pero ang anak mo ay magdudulot ng gulo kay Director Yang. Hindi mo ako masisisi dyan. Ngayon, tinawagan ni Director Yang ang matandang mister na si Chris para bigyan ka ng pagkakataon. Gusto kanyang bigyan ng paraan para ipagpatuloy ang buhay mo. Mabagal na sinabi ni Chu Shongshan, nakakalungkot na ang magandang sitwasyon ay nasira mo. Ito, matapos pakinggan ang mga salita ni Chu Shongshan, ang mukha ni Alexander Docho ay puno ng pagkabigla at sakit. Dumudugo ang puso niya. Talagang pinalampas niya ang napakagandang pagkakataon. Umikot siya para humingi ng tulong para pumirma ng kontrata kay Chris. Sa huli, hindi alam ng tunay na bodhisattva na yumuko sa harap niya. Sa halip, nasaktan niya ang dakilang bodhisattva. Ano ang dapat niyang gawin ngayon? Director Yang. I, this is my fault. I apologize to you. Sana mabigyan mo pa ako ng isa pang pagkakataon. Ibinaba ni Alexander Dotcho ang lahat ng kanyang pagmamataas at yumuko kay Alexander Yang upang aminin ang kanyang pagkakamali. I made a deal kanina. As long as you are willing to cooperate with me in the shipping business, I can pay any price. Ang mga mapagkukunan sa ibang bansa sa mga kamay ni Chris, hindi Alexander Yang ay masyadong mahalaga sa kanya. Sa ilalim ng panggigipit ni Ji Kongshan sa buong daungan, si Alexander Yang lamang ang makakapagligtas kay Alexander Docho. Kayong dalawang tanga, siniraan nyo pa si Director Yang. Ngayon, bilasin nyo at humingi ng tawad kay Director Yang. Habang nagsasalita siya, pinandilata ni Alexander Docho sina Alexander Bing at Alexander Bing. Matapos malaman ang lakas ni Alexander Yang, natural na alam niya. Ang ginawa niya noon ay dahil lang sa naghahanap ng gulo ang tangang anak niya. Sa lakas ni Alexander Yang, kung talagang nagustuhan niya ang kanyang anak, ito pa rin ang kanyang kapalaran. Ang aking ama, ano, gusto mong humingi ng tawad sa kanya? Tanong ni Yin Bing. Si Alexander Bing at Alexander Jun ay mukhang nag-aatubili. Gusto ba nilang ibaba ang kanilang mapagmataas na ulo at humingi ng tawad kay Alexander Yang? Paano naging posible yun? Bakit ang isang makapangyarihang tao tulad ng kanyang ama ay biglang matatakot kay Alexander Yang? Kuwag mo akong piliting magalit. Malaking sakuna ang naidulot niyong dalawa. Hindi mo ba alam ang tindi ng usapin? Malamig na saway ni Alexander Docho, Galit na galit siya. Nakaharap sa dignidad ng kanyang ama. Ibinabani ni Nain June at Alexander Bing ang kanilang mga ulo at naglabas ng parang lamok na tunog. I'm sorry, Director Yang. Ako ay humihingi ng paumanhin. Director Yang, I can show you all my sincerity. Lahat ng nangyari ngayong gabi ay kasalanan ko. As long as mapatawad mo ako at mabigyan ng chance, I'm willing to do anything. Inilagay niya ang kanyang saloobin sa pinakamaliit. Bigyan kita ng pagkakataon. Sabi ni Alexander, Yang na walang ekspresyon ang mukha. Kung ganoon ay bibigyan kita ng pagkakataon. Baliin mo ang isang kamay ng anak mo. Ano? Direk yang, ito. Napuno ng takot at puot ang mukha ni Alexander Dutcho. Ang hangal na anak niyang ito ay labis na nasaktan si Alexander Yang, at ang kanyang mga salita ay masyadong malupit at mabisyo. Sa pagkakataong ito, talagang mahirap lutasin ang sitwasyon. Please change your conditions. I will. I only have one son. I can't become a cripple. Tumingin si Alexander Yang kay Alexander Dutcho ng mahinahon. Nakaramdam ng kaba si Alexander Docho nang makita niya si Alexander Yang, na para bang pinagmamasdan siya ng isang Diyos. Sa tingin mo ba may karapatan kang makipag-ayos sa akin? Tanong ni Alexander Yang. Abangan! Ang susunod na kabanata!